Nakastop na. Ano sa Milky Store? Gusto mo pagka pumayag si Sir Joey na ituloy yung pag-uusapan namin dito? Palagay mo pwede ba siya dito? Pwede naman. By the way, kaya kami nandito. Ako na yung mag-orient kasi hindi pala na sabi ni Ate mo. Meron kaming binubuo na society. Ito yung Youth Empowered Society. So yung mga kabataan. So through social media platform, siguro familiar ka naman na maraming kumikita sa YouTube, marami din kumikita sa Facebook, even TikTok, marami. TikTok ka. Ganon, sumasayaw ka din. Anong mga talent? Kanta. Tsaka pagtugtog ng ukulele. Bihira kasi yung may mga ganyang talent. So, ganito yung magiging natin. Kaya siya tinawag kong Youth Empowered Society. So, by using social media platform, for example, ikaw, bihira yung ganyang talent. So, ang gagawin mo lang, lahat ng favorite song mo, sabihin mo siya ng ukulele, diba? And then, maggagawa ka ng sarili mong YouTube channel. So, since na-organize natin yung mga kabataan, ang gagawin naman nila is panonoodin ka lang para mag-promote. Pero ang usapan ganito, payag ka ba kung 50% of your income will be distributed sa lahat ng mga kabataan? So, meaning, in that manner, may empower natin sila. At the same time, kasi while watching, di ba, nanonood naman sila sa mga, so kaysa naman nanonood sila sa ibang mga YouTube channel na hindi naman sila mag-depend, this time is patronize natin yung tao na makakapagbigay ng benepisyo sa bawat isa. And at the same time, i-develop natin yung mga merong talent. Kasi karamihan sa atin, lahat naman tayo merong talent. At yung iba dyan, hidden talent naman. Diba? So, hindi nila na-explore. For example, si atin mo, multi-talented person. So, yun. So, actually, siya yung pinakausap ko as youth ambassadress. Dahil nakita ko kasi na in line with my advocacy, yung advocacy ko si ate. So, nabanggit na ni ate na ikaw, gusto kanyang suportahan sa pagpapagyan. So, ang pwede nating makausap, kilala mo si Roxy Bayones, yung nanalong Miss World Philippines nung last year. Last year. So, hanggang ngayon may picture pa naman ako dito. Actually, ginawa ko siya ng ng video niya. Yung mga picture na yun naman, pinagbalam ko. Sabi ko, okay lang ba? Kasi that was 2020 October, December kasi yung yung budget na So, yun, pinagpaalam ko, ginawa ko siya ng Gusto mong makita kung sino si Roxy? Ito, kasi para karoon ka na. Pag na lang, after na lang ng live band na ikaw sa tingin ko nga. Tsaka dumating kasi si Sir Michael ko. Chinese na may-ari ng mga madalas po siya dito. Yan ako muna, convert ko muna para mas malaki yung screen. Sandali lang naman to. So, yun nga, balik tayo dun sa pinag-uusapan. For the meantime, mga ilang months ba yung magiging implication mo sa pag-start sa klase? Hindi ko pa alam, kasi balak ko pong pumasok ng is after po. Anong month? Pag Anong month? April. Matagal ba naman kayo?
yun, nabanggit mo na ba sa akin na may ex mo? Hindi pa din. Wala akong binabanggit pa. Kayo mag-start magbanggit sa kanila lahat. Pero si mama mo nabanggit mo yung regarding doon sa Bamboo Restaurant na ano sabi ni Mami? Wala. Ano daw? Tignan daw. So, pwede kami pumasyal ba sa Saturday na makakausap sa mama? Pwede naman. Pero may band kami naman. Midnight o di ba? Before your mga siguro. Di ba dito siya? Yan siya. Ano si mami ko ako? So, ako makakausap sa dito. Sundin mo na ba? Boss. Hindi pa iniwan yung yuka. Bagong bili niya yan. Talaga? Magkano bili niya? 4 na yuka na. Apat yung pulong siya. Gagawin niya talagang collection. Nire-regalo ko pa siya ng bago. Napaka-supportive naman. Kaya alam na lang natin. Ngayon pa lang eh. Kasi napaka-supportive na sa atin. Ay, magkapatid sila. Magkapatid yun. Hindi lang. Pero syempre, mas maganda si Ilan taon ka na? Hindi ko naman ano yun. May kanya-kanya talaga tayong plan. Depende lang yun sa tugtig. Pero talaga. Siguro, ano lang ako, ahead lang ako sa confidence. Doon. Yes. Ayun yung mother Ikaw ko. ang yung magiging role model. Mas maganda yan, syempre, dyan kami galing. Ako yung nag-sexy pa rin. Hindi, parang ate mo lang. Ilan taon ba kayo nauli kasama? Nito lang. Ilan taon ka na? Nung February lang. Ano? Ilan taon ka na? Sakit, mapapala ko? 19. 19. Naintindihan mo na. Mami, parang ate lang kayo. Hello po. Mas maganda po yan kasi sa kanya po kami galing. Ang ganda naman ni Mami. Si Sir Donald. Jonathan. Donald na. Nalgi. Or you can call me po Nalgi. Si Don na lang, Don. Huwag mo na. Ay, ito po kayo sa Abel. Abel. Let's call her Abel. Abel. So, Mami, nabanggit na po kanina niya si regarding to sa project namin na Bamboo Restaurant. Pero sinabi ko lang yun, walang highlight. Bala kayo mag-explain talaga. Pero before that, kasi naka-ano na po ito, gusto ko kasi ipanood kay Angel, si Roxy, para siya yung magiging pwedeng makatulong kasi gusto niya magsumali sa mga pageant. So, Ako lang yung nagpo-push actually. okay lang yan. So, ito si Roxy. Yan, gagayahin natin yun. Yan, yan siya. So, ako yung gumawa ng ano, ng video. Taga San Juan, oh. Sa Taga Baguio. napintas mo. Mali mo ayaw mo yung Familiar na? Okay ba? Kayo po, Mami, nanood po kayo ng ano, yung Miss Earth, ano pala siya? Miss Earth Philippines. Roxy Bayers. Oo, naano ko na siya. Naano ko na siya sa Miss Roxy Bayers. So, kaibigan po natin from, ano siya, from Benguet. Baguio. Pero, maganda rin kayo, Mami. Correct. Pinagmanahan. Kabataan ninyo. Pinagagawan. Hindi ba kayo sumasali sa ano? Nagulat nga ako kapag dito ko. Sabi ko, Mami mo yun, bakit parang... Bata pa kayo, te. Bata pa kayo na pinanganak ko siya. 20. May 40 plus na kayo? Wala sa ano, mga 30 yan lang. Wait! Hindi nga po. Pagtatabihin kayo, ate lang kayo. Siguro, Saan po kayo nag-high school? Yan, dito lang po sa Dalmas. So, si Angel nagmana Kapatid nyo si ano, si Gusto ko ganyang look sa ano, Rabanan, sa ikakasal. si Man, si Calvo, Ay, si Raymond. Raymond. No? Classmate ko siya sa... Hindi ko yung aayusan ko Tama. sa ano, sa 18. Gusto ko yung ay, ikaw mag-aayos to. Sumasampa pa siya. at the same time. Dito kami sa Ah, Dito tayo ng coach. Boss, Nabanggit mo ba na
free lang yung ano ko, yung service ko, yung talent ko. Sa video po. Baka hindi kasi makarating kaya papanin ko pa rin yung isang photographer. Hindi pa kasi. Oh, mahirap na baka may biglang plano, di ba? Correct. Medyo may hawig siya kay Angel, no? Loxy. May times na ano. Correct. Sa mata. Hindi, tsaka yung angle niya dito. Correct. Pagka, So si Angel lang po ang nagmana sa dimples niya na malalim. ibang dimple niya. Dito kay Angel. Ako dito. Ako, magdalaga pa kayo, mami. Kayo niligawan ko. Ay! Sermon! Baka naman. Byuda na siya. Ang ganda talaga. Yung di, ano kasi ako, attractive Salamat. talaga. Byuda na kayo ngayon, di ba? Oo. Hindi na ligawan. Coach, pag nagkataon, daddy ang tawag sa tawag sa iyo. Awa. O tingnan nyo, may pictures ko na Kaya pala magaganda ang mga buhay. Ganda po na. so si Angel, nagmana po sa father niya. Yung height. Height sa body. Taas na 5'6". Kaya bagay magano. Alam mo kung sinong kamukha mo? Yung nanalong Miss Universe. Oo. Tama. Si ano? Correct. Yung, Venus. yung taga Bicol. Si Bicolana. Venus Rock. Si Venus. Ang galing mo, bro. Si Venus. Yun. Na ano ko na, sabi ko, pinagmamasdan ko kanina, may kamukha tong ano. So, gagawa tayo yung ano, Legacy TV naman. Yes. Para lahat ng mga projects doon natin i-upload. So, yung magiging income ng ano, YouTube channel natin, i-share lahat yun. Yes. Hindi half, kundi lahat yun. I-share natin Sa ano? sa community, sa mga youth. So, yun, mami, pagpapaalam ko na po yung dalawa yung ano, Correct. Marias. Dos Maria. Paalam Parehas mo na po to. namin kukunin as brand Ambassador. ambassadress. May youth ambassadress at brand ambassador. So, hindi niyo po ba itatanong kung ano po yung order nila as brand ambassador? Parang sinabi mo na kanina. Hindi, ayaw na. Wala akong details na sinabi. Meron po kasi kami ano, mami, pinopromote na organic bakery. So, Friday tomorrow, Saturday. Taping tayo. Tumasyet sa Saturday po morning. Oo, taping na tayo para makawakan na Saturday. yung brata. Saturday morning po para magpapa-pre-taste po kami sa inyo ng aming organic. Para mas ma-maintain po ninyo yung sex. Correct. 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 Ganda talaga ng ano ni mami, napakalalim ng day po eh. Correct. Saturday. Kaya sabi ko, mami mo ba yun o ate mo? Malayo pa lang na kapatid lang na talagang parang same age lang po kayo. Dala jeans. Dala jeans yun. Armas tayo. So, ilang taon po kayo naman nagkakanak ng Yes. 20. 21. Hindi, 2019. Siya yung panganay Kasi po, no? 19 si Kuya. Panganay. Hindi, panganay na babae po. Lalaki yung panganay. Malala. So, 18 lang kayo. 18 Ano, lang kayo. 19. Pinagbuntis ko, 18 ako. Ano po kasi ako, 6 months lang. Magkasunod. 6 months. Same. Opo. I'm a miracle baby. Grabe Yeah. pala, ano? Super miracle. Miracle Buhay ka pa ako pala. hanggang ngayon eh. Oo. Ilang beses na ako Hindi, na-incubator siya. Na-incubator. Hindi naman po. Inilawan lang. In-incubate ako. Inilawan nyo lang. Oo nga, ng Ito ilaw. po, yan sa wisdom. Oo. One year na po. Half months. I have to. Mayaman ka pala. Oo. Laki ng ginastos ni mami mo sa Oo. Mayaman sa ano, sa friends. Ibig Siya yung ano. Dahil bata ka pa lang, ordinarya ka na. Isipin mo, Yes. laki ng ginastos ng parents mo. Ibig sabihin, Ma'am Abel, napahilig kayo sa activity, no? Kaya maaga Mura sa pa lumabas. noon. Hindi Medyo katulad active kayo. ngayon. Kaya hindi ko Lagi masabi. kayong siguro nagagagawa. Ano, talagang matrabaho lang po. Oo, kaya na lumabas agad siya. Natagtag. Natagtag kayo. Oo. Matrabaho sa sayaw. Sa dancer kayo. Hindi.
Mahilig kasi siya makipagsayawan. Nung araw, ano? Hindi po. Yung mga pag may Mahilig kasal, po no? siya noon sa sayawan. Yung inuumaga, Yung pag no? may sayawan, dumadayo siya kahit buntis sa... Ayun, kaya maaga ka na panganak. Normal yung ano, yung panganganak. Pero bakit po kayo Yasi? Bakit parang wala sa... Ano po, ano? Hindi, kasi yun nga, di ba? Masyado kayo masipag ng time. Oo. Inabot siya sa, ano, sa bangka siya nag-labor. Bangka. O, kaya, Palaisdaan po kasi kami nakatira noon. Oo. Iniiwan ako ng mister ko noon. Oo. Nagpapaano ng tubig. Naiiwan ako sa kubo namin. Oo. Siyempre, Oo. walang ilaw. Takot ako. Laging ganun yung pakiramdam. Oo. Parang yun siguro. Artistahin po kayo, no? Kaya mga artistahin. Pamilya po pala kayo. Miranda. Kayo po nung dalaga. Miranda. Nung dalaga po kayo. Karampas pa ako nung dalaga. Karambas. Karambas, Miranda. Dito, Karambas. Deltang, puro Karambas. Okay, that's good. Mahalos wag ka kamag-anak mo lahat. So, Boss Donald, siya na yung maging manager sa Duck Restaurant. Si Ma'am Abel. Pampuresto natin. Opo. Magkakaroon po tayo ng resort, tsaka ng restaurant. Diyan ba pwede kayo mag-alaga ng ano, ng pato? Ay, di ba? Oo. Diyan sa inyo, mayroon ba kayong... Ilang years na po kayo nag-aalaga ng pato? Matagal na po, pero Kasi po wala. namin na Oo. sa pag-aalaga lang po ng Yayaman ho tayo. Mama in just 2 years. Ilan po yung alaga Oo. nyo ngayon? walo na lang. Ayun, Kasi sige, na lang parami po natin. natira. Kasi Inuulam po ba? Inuulam? pinagkakatay na Oo. namin. Sa tagal nyo nag-aalaga, ilan po yung pinakamaraming iniitlog ng dati nyo alaga? Yung isang pato po, 20 mahigit. Nag-28 po siya. Oo. Galing. Pero yung pinaka-less, umaabot lang ba ng 15 or like ano, mga 20 lang? 11, 10. Ay, hindi. Ano din, 15 din kasi ano eh, yung iba pala kinakain ng aso kaya ako. So, doon sa 8, ilan po yung barako doon? isa lang po. Isa lang. So, Isa lahat na po lang yun, yun. Oo, isa na lang ibig sabihin, yun. mami, lahat yun ngayon dumalaga, nag-iitlog na siya. Pero hindi ko alam kung saan nahihinit yun. Kalat po kasi Nakaano na lang ano. po kasi sila. Kaya dapat po 10 pa yun. Kaso unti-unti nakuha ng kapitbahay. Wala na, di na namin alam. So, hindi wala po kayong ano, Walang yung harang. na para ano, Bilhan natin lang net. oh mami, ganito Bilhan ako natin. mag-provide sa inyo. Yes, yes. Tapos, kaya po ba yung 50 ang alagaan? Lagyan na natin, oh. Kasi alam niyo mami, pag 50 yung nalagaan natin, Correct. in just 1 year, millionaire. Milyonaryo kayo, Yasi. Wala na magugutom. Opo. Pamilya. Tapos, ito, lahat ng mga kamag-anak niyo dito, pagka naparami natin, bigyan natin sila Yes. para alagaan nila. And then, tayo po ang cut ng kanilang mga mamamarami. Bibili po natin, mami. Ate, Abel. Lahat ng bibig. Marami tayong bayad. Imagine niyo po, magkano po ang ano, yung isang piraso dito, let's say mga 30 days, 90 days, yung nag-mature na siya, Ah. magkano po ang bentahan? Parang ano yung inuwi natin ni Maika. Eh, pinapauwi ko kay Maika. Pagka nagbebenta po kasi kami, ano na eh. Malaki na. Malaki na Opo. yung mga naging Mga ano na, kakatayin na talaga. Magkano po? Isang 350 ang, so, Mura nga po sa amin. 22 kilos na yun, mga gano'n. Hindi lang po Kaya nga po sila bumabalik sa amin kasi mura sa amin. Kasi sa iba po 500 ang Ngayon, ganito mami, ano-ano po yung mga nailuto niyo na menu sa yung binuguan. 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 adobo? Pandereta po. Hindi ko pa niya natry. Pero alam niyo po lutuin ng pandereta. Kasi yan po yung mga gagawin natin delicacy dito sa Tagal naman ang bata. correct bago resto natin. So okay po ba kayo yung magiging chief cook natin? Correct. Opo. So pag magpapaluto kami ng yung adobo na may taklad. Naglalagay po ba kayo ng Ano yung pati sa adobo? Yung pan lang ang nilalagay namin. Tinola. Dahon ng ano. Ano na yun? Ano na yun yung pan? Yung nilalagay sa adobo?
Laurel. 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 Yun lang. Pero, bakit mas masarap po yung baklat? Kasi nakakaalis Hindi ko pa po siya. na-try, sir. Opo, nakakaalis po siya ng lansa. Pero ginagawa namin yun sa inyo talaga. Sa lechon. Oo, yun. So, ang gagawin natin, mami, yung bamboo resto na yun, ipapapresentation. Alam niyo po yung ninangan? Sa Bulacan kasi marami nun. So, ang ninangan po, ang ano niya is bamboo resto yung ano niya, yung dating niya. Na puro bamboo talaga. So, ganun po yung setup niya. At the same time, since na ang isang magandang health benefits po nito sa katawan natin, nagpapalamig siya ng katawan. Since na mag-11 years ako nakapit sa Baguio, all year round, palamig ang Baguio. So, ang isang palamig market pala natin dito, locally, Tingin, province. So, magpapaano po tayo ng lechon? Try niyo po magluto ng lechon tayo. Diba? Pero kaya niyo po. Lechon. Yes, pato. lechon pato. Daddy lang gumagawa ko. Si Daddy. Dati lang. Daddy namin ang madami talagang Maraming luto. Daddy. Di ba pinasa niyo yung recipe ni Daddy? Hindi po. Pinanood. Pinapanood ang mga nawawalang talent. So, paano kayo mami na brand ambassador natin sa Wala po akong madyan sila yung mag-shoot. at least, iba, pinagpapaalam po. After ng break, siya ang tutugtog. Pag Ilang minutes yung break? 30 minutes or 15 hindi minutes? ko po alam eh. Saan matagal. Depende. Kanina nga po, ang tagal na tagal. Kasi inuman pa sa... Saka Baguio po kasi galing eh. Baguio? Bakit ah? Sa Baguio po siya galing. Kaya, Uuwi pa yan ang Baguio. hindi po. Bale, hanggang sa linggo po siya po tutugtog. So, hindi ko pa siya uwi. Friday siya ulit tutugtog. Tapos Sunday, kasi Saturday namin. Hindi na siya. Yung unknown One project. man band lang kayo? One man band? Oo, solo. Solo lang. Solo. Ganda ng timbre ng boses. Ganda ko parang ka lang nakikinig sa ano. So, mamaya, habang tumutugtog si Angel, kakakanta rin siya. Opo. Wow. Bro, kailangan Mga talent din yan. Mga talent din yan. Mga pinay Sir Joey yan. Tapos dito na rin po siya maglalaro. Yung isang ano. Isang linggo. mas magandang magpunta dito na mas maaga para mas opo, mas makita namin yung magandang Patawag ko na po si Sir Joey para ano. Break. pagka-break na. Matagal pa po yan. Lalo na may mga nagre-request ng kanta. I-check ko na lang po muna yung table ko. Tapos, may yung kaibigan ko din kasi naiwan ko na. Sige.